Hi beautiful! Welcome back to my channel. And again, it's me, Catherine. So today, ang gagawin natin ay ang Valentine's look. So ito yung nagawa kong Valentine's look. Medyo in love. Pang in love ang peg, o diba? So, kung gusto nyo malaman kung paano ko nagawa tong look na to, may pa ganun. Itong look na to, just keep on watching. Simulan natin sa pag-apply ng eye primer. Ang eye primer tumutulong para pakapitin ng maayos ang mga eye. Tapos, i-blend nyo lang ng maayos yung nilagay nyo eye primer. Tapos, pagkatapos yun, hintayin nyo munang mag-set. Huwag nyo muna lalagyan ng eye. Then, pag nag-set na yung eye primer, kuha lang kayo ng fluffy brush, eye blending brush. At kumuha kayo ng eyeshadow base. So, ito ilalagay nyo sa buong eyelids nyo. So, pag na-blend nyo na ng maayos yung eyeshadow base nyo, kumuha lang kayo ng bagong blending brush, malinis na blending brush. Tapos, kukuha ako ng medyo brownish, medyo orangey na eyeshadow, tapos i-apply ko siya sa taas ng crease ko. Yung crease ay kung saan yung tuklap ng mata ninyo, kung saan siya nagsasara. Nakikita nyo ba yung kukuha ako ngayon ng dark caramel na color, na shade. Tapos, i-apply ko siya sa outer V. Dito. Kung saan ko siya ina-apply ngayon. I-blend nyo lang. Bale yung eyeshadow, medyo dalhin nyo na rin sa inner corner ng eyes ninyo. Kuha lang ako ng flat shader brush or flat eyeshadow brush. Tapos kukuha ako ng peachy, light peach na color. Pag mimixin ko tong dalawang to. Tapos, apply ko lang siya sa gitna ng eyes ko at saka sa inner corner. So, ngayon, kukuha lang tayo ng medyo red na eyeshadow. Tapos, ito, i-apply ko using a pointed blending brush. I-apply ko siya sa lower lash line ko. Ngayon, kukuha lang tayo ng ganitong kind of brush. Tapos, kuha tayo ng ganitong kulay, dark brown. Ilalagay ko rin siya sa my lower lash line ko para hindi lang red sa baba, diba? Tapos dito yung nilagay kong shade kanina sa lash line ko. Naglalagay din ako ng konti dito sa my outer V. Tapos dinadala ko siya ng konti sa inner corners of my eyes. Tapos ngayon, i-blend ko lang siya. I-blend lang natin together. Napaka-icy na color. Then, i-apply ko siya sa may tear ducts ko. Ito yung pang-apply ko ng foundation ko. Foundation ko ay yung The Ordinary Serum Foundation. Pinag-mix ko lang sila kasi wala yung shade ko. So, bumili ako ng lighter at ng darker. Tapos, pinag-mix ko na lang sila pag gagamitin ko. Tapos, isi-set ko lang siya using the Ben Nye Neutral Set na powder, colorless.
Ngayon, contour time. Hindi. Highlight pala muna. Sinakita ko yung banana powder dito. So, lalagyan ko lang ng konti sa may under eyes ko. So, totoo na to guys. Contour. Pag mixin ko lang itong tatlong shades na to. Tapos, i-apply ko siya using an angled blush brush from Marionette. So, ngayon, blush lang ilagay natin. Kuha lang kayo ng blush brush nyo, tsaka yung gusto ninyong blush. Highlight time! Gamit ko yung sa Kiko na highlighter. Diba, ang ganda ng packaging. Maganda rin naman yung performance niya. To finish na look, maglalagay lang ako ng eyeliner para mas dramatic ng konti. Apply a kiss-proof lipstick. So, here is the finished look. Diba? Simple pero maganda. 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 Ako lang nagsabi na maganda. What do you think ba? That's it for today, guys. Thank you for watching. And mag-subscribe lang kayo kung gusto nyo. And leave this video thumbs up kung nagustuhan nyo. Sana bumalik kayo. Thank you. Bye!